problema mo? Ikaw ang problema ko! Ang kapal mo naman mag-post tungkol sa pagpapabayaan ng anak! Tignan mo nga yung anak mo! Gusgusin din naman! Ay talaga? Sumugod ka dito para lang kumprontahin ako sa post na tinamaan ka? Sinalo mo kasi, gaga. Wala naman akong binanggit na pangalan pero masyado kang apektado. Sus! Kunwari ka pa! Akala mo naman hindi nakakarating sa akin yung mga chinichismis mo tungkol sa akin? Magkukwento ka na nga lang, mali-mali pa. Sana, nagtanong ka na lang. Sasagutin ko naman eh. Hindi naman ako madamot sa impormasyon. Sasagutin ko lahat kung yun ang gusto mo. O total, masyado ka namang invested sa kwento ng buhay ko, di ba? Gawin mo pang libro para may balik-balikan ka. Ano akala mo sa sarili mo? Artista para paglaanan ko ng maraming oras? Sa ganda pa lang. Hindi ka napapasa. Talaga? Kaya pala insecure ka sa akin. O, tingnan mo. Ayan o. Nagkakarashes na yung balat mo kakagamit ng kung ano-ano para lang pumuti tulad ko. Te, gusto mo advice? Huwag mo nang ipilit kung maitim ka na talaga. Kahit ilang beses ka pang maghilod, wala pa ring magbabago dyan. Wow ha? Gandang-ganda ka naman sa sarili mo. Para namang hindi ko alam na kulang na lang iulam mo yung gluta sa kanin. Ano bang paki mo? May pambili ako eh. Magpapaganda ako at magpapaputi hanggang gusto ko, kaya huwag kang makialam na burikat ka, ha? Ikaw yung burikat! Sino ba sa atin yung takot maubusan ng lalaki, ha? Kabit! Wala akong pake. Well, proud ako na kabit ako. Aminado ako dun. Ikaw, kailan mo aaminin yung pagiging bida-bida mo, ha? Kala mo kung sino kang perfect na nanay? Amoy pusali rin naman yung anak mo dahil sa pagpapabaya mo? Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan yung anak ko. May kalalagyan ka. O ano namang kalalagyan ko? Pakita mo nga sa akin para exciting naman kasi puro ka lang putak. Iba na talagang mga kabit ngayon. Ang lalakas na ng loob. Proud na proud pa sa ginagawa nilang kasalanan. O ano naman? Masarap maging kabit. Lalo na kung mahal na mahal ka. Di kagaya mo na laging sinasabi na kontento ka na sa asawa mo, pero mukhang di ka naman masaya. Kung naiinggit ka sa akin, edi pues magpaturo ka. Ay, sorry. Hindi ako interesado maging salot. Kung masaya ka dyan sa ginagawa mo, ikaw na lang. Okay, noted. Pero wag na wag kang makikialam sa buhay ko kasi sa susunod na mag-imbento ka na naman ng kwento at idamay mo pa yung anak ko, baka hindi na ako makapagtimpi sa'yo. Susugurin kita rito at sisiguraduhin kong manghihiram ka ng mukha sa aso. Dear love, ako si Charil. 18 years old pa lang ako nung una akong mabuntis. Galit na galit si tatay, pero wala na siyang nagawa. Tinulungan niya na lang ako sa pag-aalaga sa bata. Pero matapos ng 2 taon, nabuntis na naman ako at iniwan. Nagtrabaho ko at nag-ipon para makabawi sa mga tulong ni tatay. Nagalit siya sa akin ng matindi nung nalaman niyang bukod sa legit na boyfriend ko, may isa pa akong karelasyon na halos kaedad niya lang. Anak, ano na naman yun? Sumugod ka raw kay na Fatima? Paanong hindi ako susugod? Pinatatamaan niya na naman ako sa mga post niya. Puro siya parinig. Hindi na lang ako diretsahin para mag-toast kaming dalawa. Di ko siya atrasan, no? Ay, ikaw talaga. Pinag-aaksayan mo pa ng oras yung taong yun. Sadya namang papansin yun mula nung makaluwag-luwag sa buhay. Umangat lang ng konti, napakataas na ng tingin sa sarili. Kala niya yata, nahihigitan niya lahat ng nasa paligid niya porket maayos na yung buhay nilang mag-asawa. Haharapin ko siya nang mabawasan yung kayabangan niya. Magbukas na rin kaya tayo ng tindahan, Tay, para may kompetensya na rin siya dito. Kakayanin niyo pa kaya yung asikasuhin kung sakali? Kaya pa naman. Di ko naman kailangang bantayan sa eskwela ng mga anak mo eh. Tuwing umaga tsaka sa pag-uwi lang nila ako nagiging abala rito. Sige, Tay, magtindahan na rin tayo. Hati tayo sa kikitain para makaipon ka rin ng sarili mong pera. Tsaka pag may kailangan ka, Tay, magsabi ka lang sa akin. Sige anak, salamat. Ay, naiirita pa rin talaga ako sa Fatima na yun. Kala naman niya sobrang ganda niya. Pinapangalandakan niya, nakabit ako. Hindi ko naman tinatanggi yun. Nako, malaki lang inggit nun sa'yo kasi nagagawa mo pa rin lahat ng gusto mo. Samantalang siya, hawak ng asawa niya sa leeg. Ano bang may pagmamayabang niya? Umaasa lang naman siya sa asawa niya.
Yung pinambibili niya ng mga gintong alahas, iniingi niya lang naman. Pero hanggat maaari sana anak, huwag mo na siyang patulan. Hayaan mong pumutak ng pumutak. Hanggang doon lang naman yung kaya niyang gawin eh. Ay, tama ka dyan, Tay. Pero kilala mo naman ako, ayokong ginaganon lang ako ng bida-bidang tulad niya. Papatulan ko yun para makahanap siya ng katapat. Kaya lang naman malakas yung loob nun na maliitin at pagsalitaan ako ng kung ano-ano. Kasi alam niyang kakampihan siya ng asawa niya. Pero oras na magtapat kami, sisiguraduhin kong siya yung magmumukhang kawawa. Di naman siya ganyan dati. Yumabang lang talaga ng umangat-angat ng konti. Bumibili nga raw dun sa tindahan niya yung anak ni kumpare nung nakaraan eh. Galit na galit. Kasi halagang 5 piso lang naman daw bibilin eh. Inabala pa siya sa pagpapahinga niya. Hindi pa nga siya mayaman eh, ganun na yung ugali. Paano pa kaya kung mapera na talaga silang mag-asawa? Ay, nako, Tay. Siguradong araw-araw niyang ipopost yung mga alas at mga limpak-limpak na pera. Ngayon pa nga lang, lahat ng nabibili niya laging nakapost sa social media. Nagyayabang pa sa caption. Okay nga lang sana kung tamang flex lang ng pinaghirapan. Yung sa kanya naman kasi nang mamaliit pa ng iba. Dinadamay pa yung mga beneficiary ng gobyerno, mga palamunin kuno at puro tanggap lang ng ayuda. Ay, lahat na lang issue sa babaeng yun. Darating din yung karma niya, makikita mo. Ako yung karma niya, Tay. Tinuloy ko yung pagbubukas ng tindahan. Nag-o-offer ng tulong yung sugar daddy ko pero tumanggi ako. Mabuti nang galing sa pinaghirapan ko yung gamitin sa negosyo para walang issue. Nakipag-break na ako sa boyfriend ko at pinanindigan ko yung sugar daddy ko. Hindi ko naman siya ginamit para lang maka-LL sa buhay. May maayos naman akong trabaho at mga side hustle. Gusto ko lang talaga yung maturity at pagiging dominant ng sugar daddy ko. Gwapo rin siya, hindi halata yung edad. Bonus na lang yung financial stability niya sa totoo lang. Hoy, Cheryl! Bumaba ka dyan! Tapang mo rin humarang sa daan, no? Buti talaga di kita sinagasaan nitong motor ko. Ano naman bang problema mo? Di ka ba nauubusan? Akala mo ba palalampasin ko na ganun-ganun lang yung comment mo sa post ko? Ako pa talaga yung mukhang tuyot? Eh, ikaw nga yung pumatol sa matanda eh. Malamang nahawa ka na rin doon. Eh bakit kasi sineryoso mo masyado? Joke lang kasi yun. Dinamdam mo naman agad, te. Ay, ayan kasi. Ang lungkot-lungkot ng buhay mo pag wala ka nang maitapik sa chismisan kaya ang bilis uminit ng ulo mo. Akala mo ba hindi ko napapansin na ginagaya mo lahat ng ginagawa ko? Porket malakas yung tindahan ko, nagtindahan ka rin? Ay, te! Wala namang batas na nagsasabing bawal magtindahan yung iba rito, ah. Tsaka ano bang akala mo sa sarili mo? Main character dito, kaya gagayahin ka ng lahat? Masyado ka bang dilulo, te? Sus! Itatanggi mo pa ay halatang halata naman na insecure ka sa akin? Bumaba ka dyan sa motor mo! Ipapakita ko sa'yo ngayon kung kanino mukha yung matutuyot! Ay, talaga? Sige, ikaw nagyaya, ah. Wait lang, itatabi ko lang tong motor ko. Baka magasgasan, mahirap na. Aba, bilisan mo! Halatang kinakabahan ka, girl! O ito, naitabi ko na. Anong gusto mo? Ako mauna? Pero mas maganda kung ikaw eh. Kasi ikaw yung nagyaya. Baka sabihin mo naman masyado akong bida-bida. Roll mo yun, di ba? Hindi naman ako ganun kasama para agawan ka pa ng silbi. Diyan ka na nga lang magaling, masasapawan pa kita. Ah, sama ko naman kung ganun, di ba? Dami mong satsat! Kakalbuhin ko yung ulo mo, buwisit ka! Bibigyan lang kita mauna! Pero hindi ibig sabihin nun, hindi kita pupuruhang buwisit ka! Aray! Yung buhok ko, timonita ka! O ano? Nasaan ang tapang mo? Nasa buhok pa nga lang tayo pero parang iiyak ka na? Bitawan mo ako! Idedemanda kita! Gawin mo! O ayan! Hihintayin ko yung demanda mo. Sagad hanggang buto kayabangan mo eh! Nakatikim ka lang ng ginhawa? Kala mo kung sino ka nang nakakalamang sa kapwa mo? Pasalamat ka at wala yung asawa ko rito! Ay te! Kahit dalawa pa kayo, di ko kayo aatasan! Malakas lang naman pala loob mong maghamon dahil sa asawa mo? Kala mo kung sino kang matapang na kaya lahat ng nasa paligid mo? O ano ka ngayon? Buhok mo palang hawak ko kanina pero hindi ka na makagalaw? Laos! Ang hina mo naman pala! O ano? Galaw-galaw, te! Bigyan mo naman ako ng magandang laban!
Wala akong pakialam kahit maraming nanonood sa amin. Actually, na-enjoy ko pa nga na may audience kami. Balak sana siyang tulungan ng asawa niya pero humarang si tatay. At nagbantang lalaban din kung makikialam yung asawa ni Fatima. Gaya ng inaasahan ko, nagreklamo sa chairman namin si Fatima kinabukasan. Malas niya lang na siya yung napuruhan. Ilang beses pa kami nagkaroon ng sagutan pagkatapos nun at wala akong balak na makipag-ayos sa kanya. Tay, bakit parang 2 araw nang sarado ang tindahan ni Fatima? Kanina ko nga lang din nalaman yung dahilan eh. Nakakulong yung mag-asawa ngayon. Ha? Bakit naman po? Kaya naman pala mabilis nakaluwag-luwag yung mga yun eh. Nagtutulak pala ng droga yung asawa ni Fatima. At alam ni Fatima yun. Kinukonsinti niya yung ginagawa ng asawa niya, kaya yun. Pareho silang kalaboso. Matagal silang hihimas ng rehas. Buti nga sa kanila. Deserve nila yun. Ang yayabang nila nung nakaangat-angat, galing naman pala sa illegal yung pinagmamayabang nila. Tanga rin si Fatima eh. Maayos naman ang buhay nila nung una, pero kinonsinti pa asawa niya. Kala yata nila makakalusot sila sa batas. Nagawa raw yun ng asawa niya para maibigay lahat ng luho niya. Panay raw kasi pabili ng kung ano-ano. Sino naman nagsabi niyan sa inyo, Tay? Yung tatay mismo ng asawa ni Fatima. Matagal na pala yung busit na busit sa kanya. Kasi pinagdadamutan daw siya ng pagkain ni Fatima. Siya yung sinisisi ng tatay, kaya nagkaganon yung anak. Nakakapagtaka rin naman kasi na makakaipon agad sila ng ganun kalaki. Samantalang namamasada lang naman ng tricycle yung asawa niya. May sideline daw kasi ang asawa niya, Tay. Malay ba natin na illegal pala yung sideline na yun? Ay, iba talaga pag tinamaan ng karma yung mga taong panira sa buhay ng may buhay. Ang sarap sa pakiramdam, Tay. Napaka-satisfying. Makapagsalita ka naman dyan, parang luging-lugi ka sa naging away nyo ah. Tumabingi nga yung ilong ni Fatima dahil sa'yo at ang dami niyang pasa. Napasaan niya rin naman ako. Mas marami nga lang yung sa kanya. Siyempre, papatalo ba naman ako? Ang tagal-tagal kong hinintay na magkapisikalan kami. Puro kasi siya parinig sa social media. Malay ko ba namang nasa keyboard lang ang lakas niya? Ay, mabuti naman at matatahimik na yung mundo mo ngayon. Siguradong hindi na siya makakapag-post at makakapagyabang. Hindi na talaga, Tay. Maliban na lang kung gusto niyang i-flex yung bago niyang uniform. Ay, grabe no, Tay? Ang saya ko sa binalita mo sa akin. Masarap tulog ko nito mamaya. Akalain mong karma na mismo yung gumanti para sa akin. O siya, sige na. Magpahinga ka na muna dyan. Magluluto lang ako ng hapunan natin. Sige, Tay. Salamat na agad sa masarap na hapunan. Kung gusto mong umidlip muna, gawin mo na anak. Gigisingin na lang kita mamaya. Hindi na, Tay. Babawi na lang ako ng tulog mamaya pagkatapos maghapunan. Ikaw bahala anak. Yung mga bata po pala. Nasa kapitbahay pa. Sinabihan ko sila kanina na susunduin ko na lang sila ron kapag kailangan na nilang maglinis ng katawan. Ako na susundo. Good mood ako ngayon kaya gusto ko maglakad-lakad. Ako na rin pala mag-aasikaso sa kanila mamaya, Tay. Dear Love, sa tagal ko nang nakakasagutan si Fatima, hindi ko akalain sa ganong paraan pala magtatapos ang alitan naming dalawa. Sila naman ang naging topic sa lugar namin at pinagtatawanan ng mga tao. In-expect ko naman na marami rin talagang naiinis sa kanya. Pero hindi ko akalaing isa pala sa mga yun ang magsusuplong sa asawa niya. Kaya sila nahuli. Masamang magtanim ng galit at maghigante. Pero may mga taong itutulak ka hanggang sa maramdaman mong gusto mo nang bumawi. May mga pagkakataon din naman na kahit wala kang gawin, tadhana na mismo ang gagawa ng paraan para sila naman ang magsisi. Metro's #1 Love Radio. Basic!